Good afternoon. Diyos maray na hapon tabi sa Indogabos mga tugang. Ito po muli si Father Butch Bombase OP sa satuyang programang Marhay na Hapon. Sana po maging marayan sa inyong hapon, ano? Siyempre baga pirang aldaw pa sana nakalipas, ano? Sa tuyang sinilibrar ang New Year, ano? Kaya ngunyan mga bagong araw ito sa bagong taon, ano? January 7, 2025, ano? And po sa Rong Tape as Live to si Father Butch po ay may importanteng appointment, ano? Kaya anyway, padagos mangitagiraray ta. Siyempre, sabi ko nga ni mga tugang, habo ko man kamong iwanan, ano? So padagos mangitagiraray na magtatao ning informasyon, inspirasyon at lalong-lalo na bendisyon sa satuyang programa. Sana po, yung kamo sa maray na kamugtakan mga tugang, ngunyanal daw ning Martes, ano, kasuhapon nag-abot po ako, medyo delayed so flight, ano, kaya, but anyway, nakaabot manggiraray, ano, miski nga ni mga tugang delayed on flight, pero kasi sabi nga ni dumakasi kang aeropla itong sa ano was, to be better to be safe than never. Ito ka, delikado baga mga tugang. Ano, siyempre, importante, lalo sa panahon ngunyan baga, nadaw ito nangyari kang December 29 doon sa Korea. Ano? O talagang so nangyari naman, may their souls rest in peace. Ano? Mga tugang taman, mga Koreano, mga taga Bangkok. Ano? So grabe, at duwa lang ang nakasurvive, ano, yung nandong stewardess na nasa likuran, ano, talagang milagro, ano. Pati yung mga tugang, sabi nga ni, it's better to be safe, ano. Importante yan miski sa panahon ini. And by the way, kadakol akong na mga nababalitaan, saro na nga ni man ako na mag-ingat-ingat tabi kita, medyo baga may sipon, may ubo, araw kene. Pero kasi sarong aldaw mga tugang, kadi kita kumawala ng boses, ano. Pero ang sikreto ko, alam mo mga tugang, nagkuha ko ng luya, pagkatapos ginibo kong parang candy, ano, binalatan ko siya, tapos gugong ko sa ano, para kung may candy, hanggang narunot na, tapos pigkakan ko na nga nito. Nawala baga, nag-igwa na ako ng boses. Yan, arog ka mga tugang. Kaya sabi nga ni, sa labat lang daw, pero sa ko, diretsyo na ito. Siyempre, ingat-ingat tabi kasi pakatapos kang New Year, no? Malamig-lamig na panahon yan. But anyway, taong ining 2025, sa tuyang sineselebrar ang sabi nga a year of the Lord's favor naman is a jubilee, ano, jubilee, ano. Pag sinabing jubilee, ano ba yan? May jubilee, silver jubilee, golden jubilee, o yun, jubilee actually is an announcement, yun yung ang jubilee mga tugang, halian sa salitang Hebrew. Yun mga tugang, ang salitang jubilee, sabi nga sa English, is derived from the Hebrew word jubel, yung jubel, which means po ram's horn. Iba ginagamit niya pagpapalimbawa, pagpapag-announce. Sa hindi pa man megaphone, nakasubok na po ako kayan eh. Yung ram's horn, ito bagang sungay po ito. Yung ram's horn, sungay. At ito po itong magtutunog talaga, ano? Nagtutunog ito. Ang sabi nga diyan sa Hebrew, ito po ay shofar, ano? Shofar. It's a musical horn, typically gamit sa sungay kang tupa, ano? At ito ay ginagamit sa mga Hudyo for ritual purposes. Yan. So yan po mga tugang yan. Yan ang ginagamit. The sound of the shofar, ano, was used to warn people to repent, ano, to turn to God, to stop judgment from coming on the people because of their iniquity. Yan po ang ano dyan. And at the same time, yung ram's horn
represent God's miraculous provision and deliverance for Israel as a nation, which became, sabi nga, the symbol of Israel. Ano? So, yan mga tugang, yan ang ram's horn, okay? Na ginagamit iyan parang sa iyan mga tugang ay papahayag. Yan, okay? So, yan po mga tugang iyan. The sound of the horn, which was used as a trumpet, ginagawang trumpeta po yan, that indicated to everybody the beginning of the Jubilee year. Yan. At actually, sa Bible, sa Book of Leviticus, mahiling tayo, sinasabi that the significance of the Jubilee year. Pag Jubilee year, so kung may utang ka, hindi ka na sisingilon. Talaga yan, no? Halimbawa, arugkaan. So, mga daga na yan. Yan. Pinagrarasyon na yan. A year of liberation par excellence. Ano? Which is at the end of the 7 weeks of the years, the 50th year. Ano? Kaya magatugang, iyan po ang impormasyon pag-abot sa Jubilee. Ano? So, kaya siguro nagsimba ka mo kasusarong aldaw o kasuktong actually nagsimula bagayan noong December 24 duman sa binuksan ng sa tuyang mahal na Santo Papa ang Jubilee year. It began December 24, 2024 at it will end on December 23, 2025. Yun. Talagang dakulang kuya nini, pribileho sa tuya mga tugang na maghurup-hurup giraray. Ano? Kaya magayon na. At sa Bible po yun. Ano? The significance of the Jubilee year, ito po kasi, pag sinabing Jubilee, may liberation. Liberation. Ano? And sabi nga, you shall count 7 weeks of years, 7 times 7 years, such as the 7 weeks of years amount to 49 years. O yun. So, then 50 years, that is Jubilee. Then on the 10th day of the 7th month, let the ram horns resound. Yan po sabi sa Leviticus. The day of atonement. So yun, pag talagang, ano bang sinasabi ng atonement na yan? Ano bang sinasabi? Ano yan? Ano naman ang ibig sabihin ng atonement? Alam mo mga tugang, may mga word na kita dapat na maaraman. Ano? Ang atonement. Ibig sabihin, pagbabayad sala. Iyon. Kaya pinapakawalan nila pag nagbabayad sala. Ano? Reparation din po yun. O repayment. Yan, pagbabayad sala. Kaya maganda po yung panahon ini na sa tuwing paghurup-hurupan. Kaya ini may mga indulgence po yan. Ano? At maganda ito. Ano? So, the ram's horn shall resound throughout your land. You shall treat this 50th day as sacred. Sagrado po ang ika-50th day. You shall proclaim liberty in the land. Yun, tama. Liberty in the land for all its inhabitants. So libre na. It shall be a jubilee for you. Okay, when each of you shall return to your own property. Yun. Dati, sinangla mo yun. Ngayon, mapapasayo na uli. Each of you to your own family. Yan, ibabalik sa iyo yan. This 50th year is your year of jubilee. Sabi nga, you shall sow, nor shall you reap the aftergrowth or pick the untrimmed vines. Since this is the jubilee. Okay? It shall be sacred for you. You may only eat what they yield of itself. Yan po, makikita mo yan sa saklat ng Leviticus chapter 25 verse 8 to 12. Ano? Ito po ay isang legislation. The book of Leviticus, ito po ay legislation. Ito has 3 main elements, namely, bakit kinakailangan magkaroon ng jubilee? Para magpahinga naman. Pahingan mo naman ang lupa kasi wag mo naman tataniman muna. So yun. So magpahinga muna. So in other words, pag jubilee leave, ang tawag jubilee, pahinga ka muna. Rest of the soil. Yan po. Ang pangalawa,
ito po'y mahalaga. Return of the land property to its original owner. So, forced by poverty to sell it kasi dahil sa kahirapan, naisangla niya yun. And freeing the manumission of those Israelites who were to the poverty of otherwise had become the slaves of their fellow Israelites. So, yun, pagpapalaya. So, napakaganda po ang paalala ng Jubilee. Ang ibig lang pala para sabihin ng pag-Jubilee, palayain natin. Magpalaya tayo. Ano? So, let's set them free. Anyway, babalik mo si Father Butch pagkatapos ng mga paalala. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Come to the Metro and you will find everything you need. So keep this in mind. Something sporty. Something smart. Something homey. That's just the start. Whatever you beat is whatever you style. It's here at the Metro. It'll be worth your while. There's something for you. Something for you. Something for you at the Metro. There's something for you at the Metro. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! There's no time like the present to serve the Lord. Enjoy, serve the Lord right now. Serve Him today and tomorrow, eternal the reward. There's no time like the present, serve the Lord. Balik po kita giraray sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase, OP. Ngunyan aldaw ning Martes, petsa 7 kang bulan ning Enero 2025 kung sa ingunyan mga tugang sa tuwing nga ni pinag-uurulayan ang manunungod sa Jubilee Year. Ano? Importante kasi ning Jubilee Year na ini. Kasi sabi ko nga subag ng mga tugang, ini ang panahon na pagpapagirumdum sa pagpapalaya sa atin. Ano? Maganda po yun. No? Kasi, di ba, importante sa buhay, ang matayo ay mapalaya. Yan, mapalaya tayo saan? Lalong-lalo sa kasalanan. Ano? Lalong-lalo sa tinatawag nating kasakiman. Kasi naman, tingnan natin, di ba? Dahil sa kahirapan, naipasangla mo na yung lupa. Dahil sa kahirapan, kaya ngayon, mapalaya naman tayo. Okay? At ito po ay matatagpuan po yan sa Biblia. Biblical roots of the Jubilee. Ulitin ko mga tugang na sabi ang Jubilee ay galing po yan sa yung ilang ginamit na Jubel, which means ram's horn. Na yan ay nagpapahayag. Yan, ginagamit lang po ito. Pero ang pinakakahulugan ng Jubilee sa legislation ng mga Hudyo sa Leviticus, yan po nga sinasabi ang kailangan magpahinga muna. Ano? So yun, rest. Ano? So at the heart of the fundamental expression of proposal experienced in the Jubilee year is rest. Pahinga talaga. Alam mo,
ang tawag pagod na rin eh. Naalala ko tuloy yung ano eh. Pagod na father eh. Pagod na. Anong pagod ka na? Siguro pagod ka na sa katatrabaho, pagod ka na sa stress. Pahinga ka muna. Alam mo, talagang importante mga tugang ang makapagpahinga. Kasi, alam mo, yung Sabbath rest, hindi ba? Hindi trabaho kasi ang tao hindi naman ginawa para magtrabaho. Ang makina nga, tingnan natin. Ang makina, hindi ba? So, hindi pwedeng tuloy-tuloy. No? Kahit itong transmitter namin dito sa DCGB, kinakailangan pagpahinga mo. Ano? Kasi kung hindi mo ipapahinga yan, masisira ka agad yan. Ganun din sa buhay ng tao. Tandaan po natin, ang tao ay hindi gumawa para magtrabaho. Ano? Okay? Kundi ang tao ay ginawa para magpakatao. So, kaya nga mahirap po kasi minsan ang tingin ng tao ay hindi ka nagtatrabaho, hindi ka tao. No, we are not machine para magtrabaho. Well, kailangan natin magtrabaho, pero kinakailangan magpahinga rin. Kaya nga 8 hours work, 8 hours rest, 8 hours because we have 24 hours. So 8 hours sleep. So nung sa 8 hours na 'yon, kasama na po 'yun kasama magpangaji, okay, maglaro o recreation. So 8 hours 'yon. Pero kaya tingnan natin we have 24 hours. So 24 hours na 'yon ang inahati natin sa 8 oras. Ano? Ang iba nga, grabe, 16 hours na nagtatrabaho. Ay, alam mo, sasabihin mo, okay, kumita ka naman ng kumita. Pero, yung kinita mo, yung inaipon mong ilang, sasabihin natin milyon, anong gagawin doon? Panggastos mo lang sa ospital yan eh. Kulang pa nga eh. May nabalitaan ako, yaman-yaman niya. Nung nagkasakit, kulang pa. Ano? Kasi talagang kaya nga kailangan ang pagpapahinga sapagkat ang pagpapahinga kasama po yan sa pag-alaga. Kung hindi mo aalagaan ang sarili mo, hindi ka nagpapahinga. Kaya magpahinga parang makapag-alaga. Alagaan mo ang sarili mo. Panahong ito ngayon parang tingin na lang sa ibang tao hindi naman po tayo slave eh. Ang problema ngayon, nangyayari tayo mga alipin na tayo ng panahon, nagiging tayong alipin sabi nga, alipin ng kasakiman na rin, alipin ng pera, alipin ng kapangyarihan. Ito po ay paalala itong jubiling ito. Huwag tayong maging alipin sa pera, kayamanan, kapangyarihan. Dapat gamitin po natin ang pera. Kaya tawag niya sa peres, currency. So hindi po dapat 'yan ang maging hari o maestro natin. Kaya nga itong Leviticus legislation na to tungkol sa Jubilee, nakapagtutulong ito sa atin to magpahinga. Okay? Rest. R-E-S-T. Magpahinga ka naman. Which is not just, actually, ang iba kasi akala nila, ang pagpapahinga o rest is just parang mag-stop ka sa trabaho. Hindi naman ibig sabihin. But magpaalala sa atin na tayo ay tao. Nakakalimutan na kasi natin na tayo ay tao eh. People define themselves as what I have, what I do. No, what you be. Come. That is the real definition of a person. Not to do, not to have, but to be. To become. Actually, we were created in the images and likeness of God. Hindi ba? And are we becoming an image and likeness of God? That is our true perfection. Ang problema sa atin, hindi. Ako ay tao pag marami akong pera. Pag wala akong pera, hindi na ako tao. Ako ay tao pag ako nagtatrabaho. Pag hindi ako nagtatrabaho, hindi na ako tao. Mali po yan. Ang tunay na tao ay nagiging, sabi nga, kamukha tayo ng Diyos. Kamukha tayo ng Diyos. We are in the image and likeness of God. That is so that we were made in the image and likeness of God. So, tandaan po natin yan. Now, if we are living and not becoming
an image and likeness of God, what kind of image are we? Ano? Are we becoming an image of God? Or are we becoming an image of this world? And this, tinatawag natin consumerism, materialism, and it will end up sa mga tugang ay sa kawalan, nothingness. Because we are not made, our purpose in this world is to be with God. Yan naman talagang natin, nakakalimutan natin yan kasi yun na, wala nang panahon na magpahinga. At sabi ko nga mga katugang na ang ibig sabihin pagpapahinga, hindi naman ibig sabihin na yung pagtigil sa trabaho o pagtigil sa anong gawain. But ito po ang mahalaga, that this rest must point to human beings' relationship with God. Now, balikan natin. Are we in relating with God? Kasi minsan, we have forgotten God. Ang naalala kasi natin is maging mayaman, maging sikat, maging makapangyarihan, yung maraming, pero nakakalimutan natin ang relationship with God. Kaya ito, at kaya nga there must be a time of break. Break. Diba, break mo na. Alam mo, itong Christmas break, nakatulong din sa akin kasi, siyempre, nakapagpahinga talaga rin ako. Siyempre, prayer, hindi naman ibig sabihin na pag nagpahinga ka, hindi ka na magmimisa, hindi ka na magdarasal, hindi ka na mag-iisip. Hindi naman ibig sabihin yun. Ang ibig sabihin, at least, you have more time to be yourself. Alam mo, mahalaga yung sabi ko nga kahapon sa inyo, di ba? Sa New Year's resolution, yung self-care. Kasi kung hindi mo alagaan ang sarili mo, hindi mo mahal ang sarili mo, hindi ka rin mamahalin ang sarili mo. Do you think na pag nagkasakit ka, mahal ka lang ng employer mo sapagkat nagtatrabaho ka. Pag hindi ka na nagtatrabaho, pag may sakit ka na, at mabuti na lang kung ang employer mo talagang makadiyos yan. Kasi kahit may sakit ka at kulang ka na sa pera, tutulungan ka pa niya. Ay halimbawa, yung employer mo, gahamad, sakim, ang tingin sa iyo parang alipin, kahit katulong, walang pagmamalasakit. Anong klase? Hindi kawawa ka. Kaya alagaan mo. Sino mag-aalaga sa sarili mo kung hindi ikaw? Di ba? Kaya alagaan natin. Marami nga nagkakasakit. Maraming ubo, nagsisipon, and everything. Kasi, yun na nga, pagod na pagod ka na ba? Pagod ka na ba? Yan na. Pagod na. Kasi nga, hindi ka na nakapagpapahinga. Wala ka ng rest in the spirit. Maganda po yan. But anyway, babalik mo rin si Father Boots pagkatapos sa mga paalala. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Attention! Attention! Mga parantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na!
Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa indong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! There's no time like the present to serve the Lord. Enjoy, serve the Lord right now. Serve Him today and tomorrow, eternal the reward. There's no time like the present, serve the Lord. Okay, balik po kita giraray sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase OP at sana hindi pa kayo napapagod. Ako rin hindi na napapagod eh. Kasi pagdating sa Diyos, pagdating sa mga bagay na maka-Diyos, hindi tayo makapapagod because God is eternal. Pero pag mga bagay na pag-usapan natin, mga bagay makamundo tulad ng pera, yung mga makamundong bagay, talagang mapapagod tayo. Nakakapagod. Alam mo, there was a time na may kausap ako, hindi man siya Katoliko, siya po ay born again. At ang gandang usapan namin tungkol sa Bible. At hindi man kami nagtalo. Ang importante pinag-usapan namin tungkol talagang mahal tayo ng Diyos. Yan yung importante. Hindi naman kasi kinakailangan pagtalunan yung Bible eh. Hindi naman ibig sabihin na mas magaling ka kaysa sa akin. Hindi walang gano'n. Ang importante, isinasabuhay ba talaga natin ang salita ng Diyos? Hindi naman pinagtatalunan, pinagdidebatehan ang salita ng Diyos. Ang pwede pa natin, pagdebatehan, ang tanong, isinasabuhay mo ba ang pagmamalasakit? Isinasabuhay mo ba ang turo ni Kristong magpatawad ka? Alam, by the way, nung isang araw, ako'y nanood ng isang napakagandang pelikula sa Netflix. Awan ko kung napapanood ninyo. Panoorin ninyo, maganda po ito. Hindi gawa ito ng hindi ito gawa ng Katoliko. Ginawa po ito ng mga pastor na naniniwala kay Kristo. At ito po ay Forge. Ang ibig sabihin kasi, alam mo, maganda isang talagang hindi ko makakalimutan. Alam mo, you need to be with the godly people. Because if you are with the godly people, yung mga taong makadiyos, talagang mababago ka rin. Ay kung sabi nga, if you are with the bad people, you will be influenced by the bad people. Alam mo, yung pastor nila doon magaling talagang kasi yung anak niya talagang grabe, si Isaiah. Talagang wala na, walang hindi magtatrabaho, para bang talaga. Pero alam mo, hindi tumigil yung kanyang mga magulang. Wala siyang tatay actually. Galit na galit siya. Kaya nga may issue siya sa galit kasi ayaw niyang mapatawad ang kanyang tatay kasi iniwanan yata sila noon. Pagkatapos, alam mo, yung nanay niya, yung lola niya, hindi siya pinabayaan. Maganda po yun yung pagdarasal. Yun po, napakaganda ito na bigyan natin ng halaga ang ating buhay sa pamagitan ng pagbibigay ng pagpapahinga. So, tandaan po natin na everything is God's gift. Tandaan natin, lahat po ay biyaya ng Diyos. Handog ng Diyos yan. Ang buhay natin, handog ng Diyos. Ang panahon natin panahon natin, our time, is a gift of God. Now, ang tanong ginagamit ba natin ang panahon na to? Sabi ko nga nung isang araw sa bagong taon, may bagong pagkakataon. Sana po ganun pong gawin natin May bagong pagkakataon naman ngayon Anong bagang pagkakataon nito? 2025 na. Tandaan po natin. Now, ang gusto ko lang sabihin sa inyong mga tugang that every day of our life, bawat tayo nabubuhay araw-araw,
ang titingnan natin, parang humarap tayo sa salamin, are we becoming like God, the image and likeness of God? Yun. Loving, hindi mo ibig sabihin perfect, hindi nagkakamali. Hindi naman pwede nating magaya ang Diyos sa kanyang perfection. No. The real perfection of God is because God is love. Ang Diyos ay pag-ibig. Kaya nga, every day of our life, ang tanong ko sa sarili ko am I becoming loving people, a person? Am I becoming a loving person? Or am I becoming a hurting person? Ito bagong taon na di ba? Kaya maganda po ito. Kasi kapag nakapagpahinga ka, malaking tulong yon. So, consider yourself a gift of God. And consider also each other a gift of God to you. May maganda nga persons are gifts of God to me that come all wrapped so differently. Iba-iba Iba-ibang hugis natin, iba-ibang pinanggalingan natin. Patandaan natin, lahat po tayo ay handog ng Diyos. Everyone, sabi nga, biyaya ng Diyos. Balaog ng Diyos sa Bicol. Napakaganda po ito. Dandan po natin, na tayo ay binigyan tayo ng regalo ng Diyos. At isa sa regalo ng Diyos sa atin ay makapagpapahinga. Kahit sa paglikha ng Diyos, hindi ba? On the seventh day, God rested. Hindi dahil siya napagod. Kasi madalas sabi natin na kailangan magpahinga para mapagod. Hindi. Parang tayo ay hindi dahil siya napagod, ulitin ko upang sa ganun, mabalikan natin ang ating purpose. Nakakalimutan na po kasi natin, what is your purpose here on earth? What is your purpose? Why do you work? Minsan may nagsasabi, Father, nagtatrabaho para sa aking anak. Pero nakakalimutan mo na yung anak mo na alagaan. Minsan ginagamit natin yung trabaho. Nagtatrabaho ako, Father, sa malayong lugar. Nagsasakripisyo ako para sa aking mga anak. Pero ano man nangyari? Trabaho ang inatupag mo, pero mga anak mo, asaan? Unang-una, hindi ka man nagko-communicate. Wala namang problema po kung magtrabaho tayo sa malayo. Pero at least, siguro maganda naman. Lalo sa panahon ito, may mga communication na tayo. May social media. So pwede naman, hindi nang magastos, hindi tulad ng panahon. Yung aking pamangkin na nasa Amerika, anak ng kapatid ko, tinatawagan ko yan. Bale, magastusan, importante. Natatawagan ko. There's communication because communication builds relationship. Yan ang problema sa atin minsan. Wala na tayo kasing panahon na makapaghinga. Tingnan mo, kaya ang tao, hinihingal na. Hingal. Wala nang pahinga. Hingal na. Hindi po dapat yan. Maganda pa rin talagang magkaroon tayo ng pagpapahinga. So, tanda natin na magbigay tayo ng panahon para sa isa't isa. Huwag natin kakalimutan ang ating layunin sa buhay. Yan. Kaya nga, di ba, may time mag-retreat. At alam mo, itong jubilee year na to ay napakahalaga sa buhay ng tao. Sapagat ito ay pagpapaalala sa atin ng bigay ng Diyos. Rest is a gift of God. Kaya magpahinga tayo. So the gift of Sabbath rest, tingnan mo, kaya sabi nga, hindi ko makalimutan ito nung ako'y napunta sa Israel. Sabi ng tourist guide namin, alam mo what preserves the Jewish people to be together is their Sabbath rest. Because every Sabbath, they would gather together, okay? Of course, they would listen to the Word of God. And at the same time, they would find each other time. Time for each other. Wala na tayong, ito nga, mahirap minsan kasi, wala na tayong panahon para sa isa't isa. Bakit? Pagod na ako, Father, sa trabaho. O, nanay, tatay, pag uwi sa bahay. Although, ito, madalas kong marinig kasi, ako naman nagtatrabaho para sa pamilya ko. Totoo, para sa pamilya mo. Pero, mayroon bang panahon ang pamilya mo sa iyo?
Pagdating mo sa bahay, pagod ka na. Nakausap mo ba yung, kumusta ka na, baby? O, anak ko, kumusta ka na? Every now and then, dahil pagod ka na, dinadala mo pa yung pagod mo sa bahay. Kaya nga, kung napagalitan ka ng bossing mo sa opisina, ginawa mo. Pagdating sa bahay, pinagalitan mo na yung mga anak mo. Nabuntong mo pa sa anak mo yung kaya wala naman. Kaya mas maganda po pag when you work and live your work at doon sa office, and then when you're in the family, when you are at home, live now doon ka rin sa home mo. Kung nasa home ka naman doon, just be at home. Kaya yung problema minsan sa atin kaya kawawa yung mga bata. Hindi naman talaga kasalanan ng mga bata pagkatapos dahil sa init ng ulo ng mga magulang, dahil sa trabaho, nabubuntungan ng ang kanilang mga anak. Alam mo, hindi po maganda yan. Kaya, alam mo, itong Sabat na to, ang paalala sa atin ay magkaroon tayo ng magandang relationship with each other and with God. Kaya nakapagpapahinga ka. Kasi kung hindi, hingal ang labas mo, pagod ka na. At dahil pagod ka na, mainit din ang ulo mo. Yan ang problema sa atin. Kaya magpahinga ka. Then pagdating sa pagpapahinga, relax lang, cool lang, sabi nga. Anyway, babalik mo si Father Butch pagkatapos sa mga paalala. An oras hatod sa Indokang Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Ang bagong Biogesic for Kids na inakaipuhan ni Shake. Syrup formula na para kung may kalentura ang aki. Buwas agad, inom agad! New Biogesic for Kids. Mas pinagaling, magpagaling versus previous formulation. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Biogesic for Kids. Now in syrup formula. Di na kailangang i-shake. Kaya buhos agad, inom agad. Attention! Attention! Mga parantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan, asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan saindong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store, asin Apple App Store, asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! There's no time like the present to serve the Lord. Enjoy, serve the Lord right now. Serve Him today and tomorrow, eternal the reward. There's no time like the present, serve the Lord. Okay, balik po kita giraray sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase OP at ngayon na araw na ito ng Martes, petsa 7 kang bulan ng Enero. Dumako na po tayo sa huling bahagi ng ating programang Maray na Hapon with Father Butch at sa tuyang nga ng pinag-urulayan mga tugang ang manunugod sa Jubilee Year 2025. At ining mga susunod na mga araw, yan pag-usapan natin ng Jubilee. At ngayong araw na ito, pinag-usapan muna natin yung ugat saan ba nanggaling ang salitang Jubilee. Sabi ko, salitang Hebrew po yan, Yubel, o yung ram's horn, yung sabi nga, sungay ng tupa,
sungay ng usa. Pwede rin po yun. At ginagamit po yun parang pagpapahayag. Yung pagpapahayag. Parang trumpeta po, yung shofar. Okay? At ang significance po kasi ng jubiling ito ay walang iba kundi rest, pagpapahinga. Kaya kung masasabi, nasa siya? Nasa jubilee leave. Ano ibig sabihin ng jubilee leave? Magpahinga muna. Kaya pahinga sa trabaho, pahinga sa lupa, pahinga muna. At parang sabi nga, magnilay-nilay. At pag-isipan talaga mabuti ang layunin ng tao. Kasi sabi ko nga, nakakalimutan natin yan. Kaya ito po, so the gift of rest, which is the Sabbath, yun, seventh day, yan po ang ibig sabihin ng seventh day rest. Importante po yan sa tao. Kasi ang tao na walang pahinga, hindi talaga, ang masasabi natin, magiging moody po yan. So, rest is really important for our mental, emotional, and physical health. Sabi nga marami namamatay ngayon dahil sa stress. Kahit ito ngayon, kahit sa lupa, tingnan mo, hindi mo na pinapahinga hindi nakakapagpapahinga yung lupa sa tanim. So, nagiging acidic daw, sabi nila yan. So, dapat bigyan mo ng panahon din ang lupa na makapagpahinga. Kasi gamit na Kaya nga, yung tao kasi ngayon akala mo, nakakalimutan na Nakakalimutan natin tandaan natin na God even rested. Ang Diyos mismo nga nagpahinga. Ikaw pa? Na ang Diyos makapangyarihan kaysa sa tao, ang Diyos na walang kamatayan, nagkapagpahinga. Kasi pinapakita sa atin, yes, we need rest. We need to relax. Tingnan mo, ang isang tao na nakapag-relax, ang gandang isip Pero yung taong talagang stress, talagang hindi. It helps your body and mind to run well and can help you. Tandaan mga tugang. Actually, marami yan Rest can help you become happy and less grumpy. At tingnan mo yung mga taong pagod na pagod. Wala pang tulog. Hindi nakakatulog ka ang grabe ang mood. Change ng mood lagi. And mahalaga ito, in order to improve your mood in life, you have to find rest. Kaya maganda po ito sa amin, mahalaga ito dati sa kumbento talaga, 1:00 hanggang 2:00. Rest ka, tulog muna. Kasi nakakatulong po ito Kung gusto mong umawang buhay mo, matulog ka. Magbigay ka ng break. Panahon ngayon, wala na Kaya nga, kung titingnan natin sa mga lugar na may blue zone, tingnan mo, relax na relax sila, kalmado sa mga usapan and everything, because masaya sila. Masaya. Kaya yung mga taong hindi nakapagpapahinga, hindi masaya. Totoo hindi. Totoo yan. Dapat magpahinga ka. Kayo habang nakikinig sa akin ngayon, nakapagpapahinga, maganda po yan. Then, alam mo, importante ang pagpapahinga because it also improves our concentration and memory. Kaya tingnan mo yung mga taong kulang sa tulog, makalimutin. Okay? Kasi sabi nga, yung brain sorts and stores information. Ay kung yung brain natin, parang computer, na hindi makasort at makastore ng information, nakakalimot ka na. Kaya pag nakapagpahinga ka, your brain sorts and stores information which can help you think more clearly. Kaya maganda baga, sabi nga, kalmado lang. Kalma lang. Cool ka lang, pare.
Be cool. Bicolano kayo, di ba? Yan. Be cool. Yan. And then, alam mo, ang kahalagahan ng pahinga, kasi Jubilee po is rest talaga. It also repair your muscles. Kasi mo, kapag nakapagpahinga ka, nakatulog ka, rest helps your muscle recover and grow stronger after exercise. Kaya hindi pwedeng, kahit nag-exercise ka, jogging ka every day, may panahon na dapat magpahinga ka. Hindi pwede, alam mo, nangyari sa akin yun nung COVID-19 kasi hindi talaga makalabas. So, lakad ako, 2 hours and 2 hours ako. Nasobra naman ako sa lakad. Di ba? Sumakit yung aking tuhod. Sobra, namang sobra, hindi maganda. Kaya magpahinga ka rin. Yan. Kasi sabi ko, kaya naman ito. Hindi dahil sa kaya. Ang importante mga tugang, magpahinga ka rin. Okay? Tanda, rest helps your muscles recover and grow stronger after exercise. At the same time, bakit kinakailangan ka magpahinga? At sa panahon nito, we have to reduce our stress. Rest can help manage stress levels and lower blood pressure. Tingnan mo yung mga taong mainitin ang ulo. Mataas ang kanilang blood pressure. Dahil saan? Wala nang ibang ginawa. Sige, trabaho dito, trabaho doon. Ini-stress nila sarili nila. Na-i-stress na nga sa trabaho, ini-stress pa nila ang sarili nila. Yun, tanda natin. Pressure na pressure. Alam mo, pag pressure na pressure ka, puputok yan. Ito na masasakyan. Kaya ito na lang. Tingnan natin. Sa dulos baga ng gitara, yung string of the guitar, subukan mo na, ipihit na masyadong tense, stress, mapuputol po yan. Kasi minsan napuputulan ng ugat nga sa leeg. Kasi nga, wala ka ng pahinga. Ito ang Jubilee. Kaya ang Jubilee nga, nakakatulong ito sa atin, makapagpahinga naman. Okay? Then actually, ang rest is also important because it increase your energy levels. Totoo naman, ako nakapagpahinga ako lately, di ba? Dahil sa ako'y nagkapagbakasyon. Maganda ang Kaya lang malamig kasi sa pinuntahan ko. Kaya medyo ako'y parang dito sa Bicol, ulan ng ulan, at the same time malamig. Kaya yun nga. Pero nakapagpahinga pa rin. Pero yun nga, siyempre, pahinga uli. So, then, you have to find fresh ideas. Kasi pag nakapagpahinga ka, mayroong idea ka naman that can help you to, sabi nga, alam mo, isang magandang gawain natin ito po. Pag may problema kayo, may problema tayo, punta ka sa Blessed Sacrament. At doon sa Blessed Sacrament, hindi ba may Eucharistic, may Perpetual Adoration Chapel baga sa mga parokya? Spend time with the Lord. Bayan ka, Lord. Just pour it out to the Lord. Lord, alam mo, pagod na rin po ako sa trabaho, pagod na ako sa everything. Can I rest with you? Can I, hindi yung find rest, ha? Totoo naman, sabi ba ni Lord, come, kayong nabibigatan, and you will find rest. Come, you find your life burdensome, and I will give you rest. Yan ang sabi ng Panginoon, Bibigyan tayo ng tunay na kapahingahan. Ang tunay na kapahingahan ay ang walang iba kundi makita natin ang ating sarili at matagpuan natin ang ating sarili na tayo ay nasa kalong-kalong ng Diyos. Yun ay napakahalaga. Okay? So there are many types of rest. Siyempre, may active rest, passive rest, social rest, spiritual rest. Pero ang dito napakaganda mga tugang, it also gives you immunity. We need rest to increase our mental But anyway, inabot tayo ng oras ng pamamaaram. Sana po nakapagpahinga kayo. And then tandaan po natin ang pahinga can increase our mental focus, productivity, and creativity. Kaya magbigay kayo ng panahon na kapagpahinga with the Lord. Anyway, nagpapasalamat po ako sa ating technical at sa ating IT at sa social media.
Ito po muli si Father Butch Bombase, OP, na nagsasabing, we are all a blessing. Tandaan po natin ang sinabi ng Panginoon, if you find life burdensome, I will give you rest. Kaya itong Jubilee 2025, ito po'y panahon na tayo ay magkaroon ng tunay na kapahingahan sa Panginoon. Tuhod, siko, baywa,